Sa video ito, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng Gmail account sa Gmail app nyo sa Android phone. So, una, open nyo yung Gmail app. Then, click nyo itong may bilog dito. Sa ngayon, sa akin dito, may mukha ko kasi may Gmail account na ako. So, sa inyo, wala pa itong mukha. So, click nyo lang dito. Then, scroll kayo sa baba. Click kayo add another account. Then click nyo itong Google. Then i-wait nyo yung pattern security nyo. Then antay kayo ng konti. Kung may Gmail account na kayo, lagay nyo lang dito. Pero kapag wala pa at gusto nyo gumawa, click nyo lang ito, create account. So sa ngayon, meron na kasi akong Gmail account na nagawa, so lagay ko lang dito. Yan. So click yung next. Then enter natin yung password. Ay, mali. Then click next. Then agree. Yan, tapos na. So, i-check natin dito kung successful ba, kung nandito na ba siya. Nandito na ba yung account na ginawa natin or nilagay natin. So, ito, nandito na. So, sa ngayon, i-check natin kung gagana ba kapag may bagong email na ma-receive siya, kung nalabas ba dito sa itaas dito. So, sample tayo. Send tayo ng compose tayo. Two. So, compose tayo. Then, lagay natin dito yung email na nilagay natin sa apps, Gmail apps. Yan. So, kahit tayo ng subject, kahit ano, testing. So, test. And send. Tapos, tingnan natin sa itaas kung may lalabas ba dito na Gmail notification na may bagong email yung nilagay natin na Gmail account. Ayun, lumabas na. Tingnan natin. Ayun. So, makikita natin na gumana talaga yung nilagay natin na Gmail account. So, yun lang. Asya nga pala, tingnan natin yung laman ng inbox natin. So ito yung laman ng inbox, wala pa masyadong laman kasi bago lang natin ilagay dito yung Gmail account. So yun lang.